kontrobersyal, Winersa niya ako. mas pinainit, Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko. Bababa sa aking. at mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secret. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rocky Terra and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng we listen and we don't judge culture. During the program, after pwede na mag-judge. Charot with harot. So eto na. Simulan na natin to. I-welcome na natin ang ating top secret sharer or caller sa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Good evening po. Anong pwede namin itawag sa'yo? Call me Kim na lang po. Kim, ilang taon ka na? Opo. Ilang taon ka na, Kim? 26 po. 26. Sang lupalop ka naman galing, Kim? Santo Tomas, Batangas po. Santo Tomas, Batangas. Parang 2 nights in a row na tayong mga puro Batanggenyo yung tumatawag sa atin Anyway, sige na, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Kim, 26 from Batangas. Ano ang top secret mo? Nagmahal po ako ng taong may mahal ng iba. Nagmahal ka ng taong may mahal ng iba. Pwede mo bang ikuwento sa amin kung bakit ka napamahal sa isang taong may mahal ng iba? Nagkakilala po kasi kami sa isang dating app. Dating app, tama ba? Opo. Anong kulay? Yung blue o yung yellow? Yellow po. Yellow. Naka-premium? Hindi naman po. Okay. O, tapos? Tapos, that day na po yun ay parang nakachat ko po siya malungkot. So, kinomfort mo? Opo, pero hindi ko pa po kasi alam na may jowa siya nun. Bakit siya nasa dating app kung may jowa siya? Yung jowa po kasi niya ay nasa ibang bansa. Parang wala pong time sa kanya. Kaya nag-install siya ng dating app. Pampalibang. Opo. Pero Opo. nung una, hindi mo pa alam na yun yung purpose niya kung bakit siya nakapag-download ng dating app. Opo. So, sa umpisa, kino-comfort mo lang siya dahil malungkot siya. Opo. So, anong dahilan yung sinasabi niya sa'yo kung bakit siya malungkot? First po, akala po kasi namin ay lang po talaga, fun lang. What do you mean by fun? Masaya lang? Ano po, di ba po pag sa dating app ay hanap lang po lahat ay alam mo nyo na po. Ay, hindi ko pa alam yan. Ano Uy, po? pero I know wag naman natin syempreng lahatin, 'di ba? Pero sabihin na lang natin na may mga ilan doon sa dating app kaya nag-i-install ay dahil gusto nilang makahanap ng for fun. Opo. Okay. So, yun yung purpose mo kung bakit ka nag-download ng dating app. For fun din. Opo, sana. Tapos siya, akala mo yun din yung purpose niya kung bakit siya nag-download. Opo. Tapos nung nag-meet po kami, naging okay naman po yung flow ng fun namin. What do you mean by
naging okay yung flow ng fun ninyo? Nag-Star City rides ba kayo? Kasi 'di ba, puro fun rides yung nandun sa Star City. Anong mga nangyari para maging fun yung gabing yun o yung araw na yun? Ano po, parang nag-rides lang po kami tapos dumiretso po sa hotel. Dumiretso kayo ng hotel, tama ba? Opo. Anong ginawa? Nag-Bible study ba kayo doon? May nangyari po. May nangyari. So sa unang meet up, meron na agad nangyari. Opo. Gaano katagal muna kayo nag-usap sa dating app bago kayo mag-meet talaga in person? Yung pag-chat po namin, meet up agad po talaga. Wala pang isang araw yun? O umabot naman ng isang Wala. linggo? Wala pa po. Ganon? Okay. Continue. Tapos, mga ilang araw po na pag-chat namin pagkatapos po nung fan namin, ay parang umamin po siya na meron po siyang ka-relationship. Anong reaction mo nung time na yon? Sabi ko po, kung sinabi po kasi niya sa akin na nasa ibang bansa, parang ang ano lang po talaga namin ay fan lang pareho. So, nag-agree naman po ako. Parang ano lang talaga namin. Napagkasunduan ninyo na for fun lang yung meron sa inyo. Kumbaga, yung tinatawag na FUBU, ganun ba yung gusto mong sabihin? Opo. Okay, so naging FUBU kayo, alam mo na meron siyang boyfriend, so payag ka lang doon kasi hindi ka naman magsiseryoso. Tama ba ako ng pagkakaintindi? Opo. Okay, tapos anong nangyari? Bakit nahulog ka kamo? Paano mo naramdaman na mahal mo na tong taong to? Habang tumatagal po kasi, napunta po siya kasi ng boarding house ko. Tapos, lagi niya po akong sinusundo. Lagi niya akong sinusundo gawa ng may kotse po siya. Sinusundo ka niya. Ikaw sinusundot mo siya. I mean, sinusundo mo rin ba siya? Hindi pa ako lang po yung sinusundo niya. Anong pakiramdam nun para sa'yo na sinusundo ka niya? Para pong ang saya lang kasi may taong nakaka-appreciate ng effort ko din na kapag kasama ko po ay parang pareho po kami masaya. Wala ka bang girlfriend in the past? Wala ka ba naging girlfriend na ganun yung treatment sa'yo o first time to? Actually po, I'm the part of the LGBT. Okay. So you are I'm bisexual po. bisexual. Okay. So yung mga dati mong nakarelasyon, ano sila? Bi din po. Bisexual. So, ang kanilang sexual orientation ay bisexual. Tama ba ako? Apo. Alright. Pero yung kanilang biological gender ay male. Apo. Okay. So, yung mga nagdaang karelasyon mo ay male. Apo. Okay. Tapos, etong kafubo mo, eto ba, ang tinutukoy ba natin ngayon ay babae o lalaki? Lalaki po. Okay. Para mas clear lahat. Kasi akala ko talaga all throughout our conversation earlier, babae siya ha. Sorry ha. Medyo nakapag-judge ako doon. Sorry, mali ko. Akin. Okay Anyway, lang po. balik tayo. So, etong tinutukoy natin, nakafubo mo, ay bisexual na tulad mo. Tama ba? Apo. Tapos yung karelasyon niya na nasa ibang bansa ay bisexual din. Apo. So, mga same-sex lahat to. Tama ba? Apo.
Alright, okay. So, anong meron sa kanya na nagpa-stay sa'yo, na nakapagpa-hook sa'yo, na wala dun sa mga previous relationships mo? Ano po kasi, binibigay niya po kasi yung lahat ng hindi ko naman po hinihingi. Tulad ng ano? Siya po kasi lahat ang nagagastos. Pag lalabas po kami sa labas, siya po lahat. Tapos, kung saan man po kami pumunta. So, provider siya. Opo. Tapos ikaw, parang mas na-appreciate mo yung ganong klaseng love language. Opo. Kasi sa mga past ko po kasi, parang ako na lang lagi. Tapos, nung nakilala ko po siya, doon ko po na-realize na may mga tao po palang hindi ako yung gagastos, kundi yung iba naman. Pero nireregaluhan mo rin ba siya o minsan gumagastos ka din o talagang siya lang lahat? Minsan po, nareregaluhan ko siya tapos minsan ako din naman po. Parang give and take na lang po kami. Pero lahat ng ito, yung pag-give and take ninyo, wala pa ring opisyal na kayo, tama? Opo. So anong plano mo ngayon? Actually po, nasaktan ng sobra. Bakit? Gawa po nung lang po, 2 weeks lang ay nag-closure kami. 2 weeks ago, nagkaroon kayo ng closure. Opo. So para itong break up sa isang situationship or sa isang fubu, ganon. Opo. Sino nag-initiate nun? Siya po, gawa ng uuwi na daw po kasi yung jowa niya. Anong reaction mo nun? Sobrang sakit po. Sinabi ko po lahat ng nararamdaman ko sa kanya. Same nang sinabi din niya sa akin. So bakit daw hindi niya kayang bitiwan yung isa? Ano po kasi may properties na sila. Hiningi mo ba na kung po pwede bitiwan niya yun? Opo. Tas yun yung sagot niya kasi may property silang dalawa. Opo. Tapos ngayon, nung po kami, closure po kami, parang gumuho lahat yung pangarap ko na itong taong to ay magiging partner ko. So along the way, umasa ka na rin na magiging kayo kahit na nagsimula kayo sa fun. Opo. So ano nararamdaman mo ngayon? Sobrang sakit pa rin po na ngayon po ay nag-iisa po kasi ako sa boarding house. I'm just trying to kill myself. Naging depression po and anxiety na rin po. Wait lang, balikan nga natin yon. You were trying to what? To kill myself po. Sa sobrang depression ko po. So ano-anong mga ginawa mo? Nung mga nakaraang araw? Naglaslas po. Naisugod ka ba sa ospital? Napigilan po ako ng company ko po. Sa pinagtatrabahuan ko po. Napigilan ka dahil nakita ka or nagpa-counsel ka? Nakita po ako ng supervisor ko. Sa trabaho mo ba ginagawa o ginawa?
Dito po sa boarding house, nag-visit po kasi yung supervisor ko gawa ng na-alarma na po sila. Gawa na lagi po akong absent. Hmm, gosh. So napigilan ka ng supervisor Opo. mo. Opo. Ngayon ba, meron ka pa bang plano ng gano'n? O mas nare-realize mo ngayon kung gaano kaginhawa o kagandang buhay kahit na masakit, pwede pa rin namang mabuhay? As of now po is na-counsel naman na din po ako ng ano namin, ng company po. Kahit papaano po nakatulong na rin naman po yun. Pero I'm just trying na maging okay na po. That's a good thing na ang company mo may may pake sa'yo. Ibig sabihin nun, you are valued, you are valuable, you are important. Pero may tatanong lang po ako. Ay, wag lang math ang hirap nun. Hindi po. Anong itatanong mo sa akin? Ano po, nag-promise po kasi siya na kung may hintay ko pa po ba siya ng 3 months or magi-give up na po pa talaga ako. Sinabi niya sa'yo na kung po pwede, antayin mo siya ng 3 buwan. Opo. Ano sabi mo sa kanya nung sinabi niya yun? Parang na ano po ako na okay po, nag-okay na lang po ako sa kanya. Ano yun? Yung 3 buwan ba na yun? Dahil yun yung panahon na nandito yung jowa niya? O yung 3 buwan na yun ay panahon para ayusin niya at hiwalayan niya na yung jowa niya? Ano ba yung panahon na yun? Ano ba yung 3 buwan na yun? Yung 3 buwan po na magkasama sila at aayusin niya po yun about sa jowa nila. Aayusin niya in the sense na makikipaghiwalay na siya ron para maging legal na kayo? Opo, sana. Sinabi niya yun sa'yo. At klaro ba yun sa inyong dalawa? Opo. Ang tanong ko sa'yo, kaya mo ba maghintay ng ganun katagal? Yun nga po eh. Di ba araw-araw parang babaliwin ka, kakaisip kung ano nung ginagawa nila, di ba? Opo, kasi wala na rin po kaming communication. So hindi ka niya na chinachat ngayon? Opo. Palagay mo ba mahal ka nitong taong to? Opo. Paano mo nasabi? Naramdaman ko po sa kanya. Palagay mo ba sapat yung pagmamahal na yun para ikaw ang piliin niya? Hindi po. Paano mo nasabi? Kasi kung sa may partner pa lang po siya ay nakahanap na po siya ng iba. Paano pa kaya pag ako yung naging partner niya? Pwede pa siyang humanap ng iba, di ba po? Alam mo, ang talino mo doon. Ang galing mo doon. Naisip mo yun. Alam mo, matalino ka. Nasaktan lang po talaga. Nasaktan ka lang. Na-fall ka lang talaga dun sa taong yun. Opo. Feeling ko pogi ka. Hindi naman po. May tsura ka. Nakadami ka ni. Wala. Saka sinwipe right ka eh. Pag sinwipe right, ibig sabihin may tsura. Hindi naman po. Pero- Pinipili po, hindi tinatagal. Pero feeling mo ba, you are important? Hindi po. Kasi kahit sa family ko po ay hindi ako naging importante. So palagay mo, sino sa mga taong nakapaligid sa iyo yung nagbibigay ng importansya sa iyo?
Yung ate ko lang po. Pwede mo pang dagdagan kung sino yung makapagbibigay ng importansya sa sarili mo. Alam mo kung Wala sino? na. Sino po? Sarili mo. Ikaw mismo. At hindi yun kontrolado ng ibang tao. Ikaw lang makapagbibigay nun. Okay po. Uy, good luck sa'yo ah. And I hope tuloy-tuloy yung pagpapakounsel mo dyan sa opisina ninyo kasi yung mga kaopisina mo, yung kumpanyang pinagtatrabahuhan mo, maswerte ka dyan kung chinecheck ka niyan every now and then kung bakit wala ka at hindi ka napasok sa opisina ninyo ha. Ibig sabihin may pakayan sa'yo, hindi yung basta-basta ka nalang papalitan. Po. Alright, thank you so much Kim for calling and thank you for trusting this program. Thank you po. Ingat palagi, bye! Salamat po. Actually, yun yung nakakatakot eh. Yung nakilala mo yung taong yun sa isang dating app. Tapos, nalaman mo bigla na meron pala siyang original na jowa. Tapos nahulog ka sa kanya. Parang mumultuhin ka nung thought na, paano kung gawin niya rin sa akin to? Na kung ako yung magiging jowa niya, what if gawin niya sa akin to? Kasi nagawa niya nga sa previous relationship niya. Dun sa jowa niyang original eh. Sa akin pa kaya? You'll know the character of a person based on his or her fruits. Ano big sabihin nun? Bahala na kayo mag-google. Pagod na ako mag-explain. Hanggang doon na lang yung kaya ko. Charot with darot! Kaya mo ba maghintay ng gano'n? Yung 3 buwan? O, antayin mo ko ng 3 buwan na ayusin ko lang. Parang ang tagal-tagal naman nung 3 months. Parang babaliwin ka naman nung 3 buwan na yun. Kaya napakahalaga ng pagmamahal sa sarili. Pagbibigay ng importansya sa sarili. Pagbibigay ng respeto sa sarili para humindi sa mga taong mananakit sa'yo. O posibleng manakit sa'yo. Pwede naman magsabi ng hindi. Pwede naman hindi tumanggap. Pwede naman mag-set ng boundaries. Lalong-lalo na kung hindi na worth. Anyway, kabisyo, maraming salamat sa inyong pakikinig. Sana makatulog na kayo. At huwag na kayo mag-overthink. Okay? Check nyo ha. Baka yung jowa nyo nasa dating app pala. Sumaswipe right, sumaswipe left. Ay! Tapos naka-premium pala. Charot with harot. Anyway, bukas ulit magsama-sama tayo alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Dito lang sa station number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nakapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rakitera. This is Top Secret.